So ngayon guys, ang sunod kong ituturo kung paano mag-link ng ating mga e-wallets at bank account. So una po tayo dito sa ating digital wallet. Hi guys! Magandang araw po sa lahat. Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog ay ituturo ko po sa inyo kung paano i-link ang ating mga e-wallets account kagaya lang po ng GCash or PayMaya at ang ating mga bank accounts kagaya lang po ng credit cards at ang ating mga debit cards. At tuturuan ko rin po kayo kung paano i-unlink ang mga ito. Alam naman po natin na kapag nakalink ang ating mga e-wallets at bank accounts sa Lazada, ay madali na lang natin gawin yung mga purchase orders at ang mga payment transactions. At mananatiling nakalagay na po ang ating mga accounts sa payment option. At kapag gusto na natin itong tanggalin, i-unlink lang natin ito. Kaya sundan nyo lang po at tapusin ang videong ito dahil step by step ko pong ituturo sa inyo. At disclaimer lang po guys, ang videong ito ay hindi po sponsored ng Lazada guys ha. At isa pa, hindi po ako expert sa mga account problems ng Lazada, lalong-lalo na sa mga technical errors. Nais ko lang ibabahagi sa inyo yung aking paggamit nitong Lazada online shop base po sa aking mga naranasan. Bago ko po sisimulan, sa mga di pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, pag-click mo na yung subscribe button na nasa baba at pakihit na yung bell para updated po kayo sa tuwing may bagong tutorial videos akong i-upload. Maraming salamat po. So now, let's go! Ito, panoorin nyo. So ayan po guys, ay open na natin ang ating Lazada account. And then, punta po tayo sa ating account. Scroll down lang po natin guys. And then, dito po tayo sa ating payment options. I-click lang natin ito. So, ang una ko pong ituro sa inyo guys ay kung paano i-unlink ang ating mga e-wallets account or digital wallet tulad po ng GCash at Maya. By the way guys, ito na po pala yung nakalink kong e-wallet at bank account. So, halimbawa po guys ay itong GCash ang aking i-unlink. I-click lang natin itong may arrow dito sa gilid o kahit itong buong box. At pagkatapos niyan guys, ay i-click natin itong may tatlong tuldok dito sa taas sa may gilid. And then, i-click na natin itong delete payment option. Delete payment option. By doing so, you will no longer be able to make a transaction with this payment option. So, i-click na natin itong yes, delete. At ayan na po, deleted. You have deleted your payment option successfully. You can now add a new payment option. So, balik po tayo doon sa ating payment options area guys. Click natin itong return. At dito naman po tayo sa ating bank accounts like credit or debit card. So, ganun din po ang pag-unlink guys. I-click pa rin natin itong box. So, ganun pa din. I-click natin itong may tatlong dot dito sa taas. And then, click delete payment option. So, ganun pa din guys. I-click natin itong yes, delete. At ayan po, deleted na naman ang ating debit or credit card na nakalink. At ayan po, sa makikita natin guys, wala na pong nakalink na digital wallet at bank account natin. So, ngayon guys, ang sunod kong ituturo kung paano mag-link ng ating mga e-wallets at bank account. So, una po tayo dito sa ating digital wallet. I-click lang natin itong add link new digital wallets. At halimbawa po ay ang aking PayMaya or Maya ang aking i-link ngayon. I-click ko lang itong Maya. At
kamatayan po, isulat po natin dito ang ating email address or mobile number na in-register sa ating Maya account. At pagkatapos niya na ang ating password sa tuwing maglalagin po tayo sa ating PayMaya account. And then, i-click natin itong login. Hintayin po natin yung OTP or one-time PIN na isend sa ating mobile number. At dito po natin isulat. And then, i-click po natin itong verify. And then, click natin itong allow. At ayan po, processing pa po siya. Linking success. You can now use your new payment option. So, nandito na po ang ating Maya account, guys. Nakalagay na po sa ating payment options. So, ngayon, guys, ang ating credit or debit card naman ang ating ililink. I-click lang natin itong add a credit or debit card. Kahit ano pong bangko dito, guys, ha, pwedeng ilink. So, ilagay po natin nito ang ating card details. Magsimula po tayo sa ating card number na magikita sa harap ng ating credit or debit card at itong expiration date na nasa harap pa rin ng ating card. Next po ay ang ating CVV. Ang CVV ay makikita doon po sa likod ng ating card. Nasa signature banda nakalagay po yung CVV. At tatlong numero lang po yan, guys. At pagkatapos niyan ang pangalan na nakasulat sa ating card. At kapag natapos nating fill upan, i-click natin itong link now. At ayan po, linking success. You can now use your new payment option. So i-click natin itong got it. At ayan po, guys, nakalagay na po ang ating bank account dito po sa payment options. So ngayon, guys, kapag gusto nating i-link ang ating GCash account, i-click lang natin itong GCash. Link new digital wallets. So ayan po, nag-redirecting na po tayo sa GCash binding page. At paalala lang po, guys, kapag na-link na po yung mga account natin dito sa Lazada, ay mag-auto-deduction na po siya. Halimbawa po ay meron na po tayong in-order sa Lazada at kailangan na nating bayaran, ay isang click lang po, guys, ay mag-auto-deduct na po siya sa ating funds, sa ating account. So, yun po yun, guys. So, ngayon, isulat na natin dito yung number ng ating GCash na ating ililink. And then, click natin itong next. And then, isulat po natin dito yung OTP o one-time PIN na sinend sa ating GCash number. And then, click natin itong next. I-enter ang ating 4-digit MPIN, yung password natin sa tuwing maglalagin po tayo sa ating GCash account. And then, click next. And then, lagyan po natin ang check itong maliit na box. I-click po natin yan. I have read and understood the GCash terms and conditions. By linking GCash, your account will be auto-debited for each of your purchases. So ayan po, pagkatapos natin malagyan ng check, i-click natin itong authorize. Online payment linking successful. So ayan po, okay na po. Pindutin na natin itong okay.
At ayan na po, linking success. You can now use your new payment option. So, i-click natin itong gadget. So, ayan po, dalawang digital wallet na po ang nakalink sa aking Lazada. So, dalawang e-wallets lang po ang pwedeng malink sa ating Lazada, guys. Ang GCash lang po at ang Maya. At kung gusto pa nating mag-link ng iba pang account, ay kailangan muna nating alisin ang isa sa mga ito. At dito naman sa debit or credit cards, kung mag-link po tayo ng ibang account, ay i-click lang natin itong add a credit or debit card. So ganun lang po guys, ganun lang po ang mag-link at mag-unlink ng mga e-wallets account at bank accounts. Salamat sa pagsubaybay. At sana may natutunan po kayo guys. Paki-like na lang po sa video ito kung nagustuhan nyo at paki-share na lang sa iba para may idea din po sila. At para sa iba pa pong mga tutorial videos about Lazada na na-upload ko na, paki-click na lang yung link sa aking playlist na inilagay ko dyan sa description area sa baba. At para sa iba pa pong mga katanungan about Lazada, pakisulat lang po yung mga tanong dyan po sa comment section sa baba. So yun lang mga po guys. Maraming salamat sa panonood. God bless us all. Goodbye.